Yan. Ganyan ang tulog, ganyan ang ano niya. Ito makita nyo, nakakabit yung isang speaker. Mas para sa inyong mga sasakyan na gusto nyo magkasagkaroon ng sounds na kompleto, na may FM, may Bluetooth, may auxiliary. Simple lang na pwede nyo i-upgrade to. Sa tingin ko pwedeng i-upgrade. Ayan, binuksan ko na yung loob. Visit knowinsidegadget.blogspot.com to know more what inside this stuff and test result. Subscribe. Hello guys, ito yung nauusong car stereo ngayon. Itong gantong itsura ng mga maliliit na wala siyang CD player kundi pinakang player lang siya. Pero pwede mo rin siyang kabitan ng speaker. Ito ang mga laman ng nasa kahon. Car stereo, yung pinakang connector niya, isang remote, at yung user manual, at may dalawang, hindi ko alam kung saan gamit to, siguro pagkabit doon, at yung pinakang socket nya. Ganito itsura. Meron siyang USB at meron siyang auxiliary, meron siyang saksakan ng micro SD, at ito ang likuran nya, yung saksakan ng konektor para doon, antena, at yung saksakan ng left and right. Tara, testingin natin. Bali, ang connection reference niya ay makikita rito para dito sa mga connection na to. Dito siya makikita. Ganito guys, testing natin yung isang channel. Ito yung isang speaker, pangalawang speaker, pangatlong speaker, at yung pang-apat na speaker. Bali, yung supply, ito yung negative at ito yung positive. Yung kulay pula ay ito yung BSI niya. Bali, pagsasamahin natin yon kasi hindi naman nakakabit sa car stereo sa sakyan, kaya pagsasamahin na lang natin yung para diretso power na siya. Bali, standby yung isa niyan. Pagsasamahin natin yung pula at dilaw para mag power up siya. Testing natin ng 12 volts. Makikita nyo yung display nya, ganyan ang display nya. Bali, ang power ay bali ito. Pindutin nyo ng mga 3 seconds. Ang unang startup nya ay yung FM. Ito yung pinakang volume. Ang volume nya ay continuity, digital siya. Sagad natin. Okay, hanggang volume 63. May remote naman siya pero hindi na natin gagamitin. Ito yung itsura ng remote nya. May Bluetooth. Ganyan itsura ng pagka naka Bluetooth siya. Pag pindot mo pa ng isa, auxiliary para doon sa saksakan ng dito, auxiliary. At yung isa pa, USB. Yan. Ganyan ang tulog, ganyan naman. Ito ang makita nyo, nakakabit yung isang speaker. Bali guys, meron siyang adjustan ng bass at treble. Nasa pinakang volume control nya. Pipindutin nyo ng isa, makita nyo naka B. Pag naka B, ibig sabihin bass. Pipindot mo isa yan, pwede mo i-adjust at palakasin ng bass. Ayan, at pwede nyo bawasan. Wala na siyang bass, -7. Halos wala siyang bass. Yung treble naman, itutin nyo yan, letter T, treble. Bali, dalawang pindot. Pag nasa T na kayo, treble yan. Kaya pag pinindot nyo sa dalawa, 1, 2,
equalizer, volume. Basta pinindot nyo lang yung gitna, makikita nyo yung mga menu nya. Bass, treble. Ngayon, i-fully test natin siya. Nilagyan ko rin siya ng audio capacitor. Bali, 1 farad siya. Kinabit ko siya parallel doon sa supply niya. Gamit ang power supply natin at compute natin kung ilang watts talagang lumalabas dito, kung ito ay 60 watts times 4. Pero sa aking config, nung buksan ko to, nakita ko yung IC na ito ay 2 channel lang. Bali, pinagsama lang niya ang left and right. Bali, left and right lang talaga to. Bali, ito ay antena at ito yung left, dalawang left at dalawang right. Magkasama lang siya, parang nagparallel lang. Hindi siya times 4 channel, 2 channel lang talaga siya. Testing natin. Naka-ready na ito. Tinodo ko na yung bus, tinodo ko na rin yung tweeter gamit itong pindutan na to. Bali, ito yung play, pause. Play natin. Ayan, nakatodo na yung board. Ito yung base nya. Ito yung bali base nya. Ito yung tweeter nya. At pag tinanggal natin itong supply, ito yung supply ng positive nya, supply ng negative galing sa power supply natin. Tatanggalin ko na yung supply nya, may power pa rin siya. Pakita ko sa inyo. See? Tinanggal ko na yung positive supply. Ang tanging nagsusupply lang sa kanya ay itong audio capacitor. Tumutunog pa rin siya. See? Subukan natin lakasan kung hanggang saan siya. Ilang segundo. Wala na. Lobat na siya. Meaning, tumagal siya ng almost ilang second, 10 seconds nung ilagay natin. At supply natin uli. Ayan, tumunog na uli. Pag tinanggal ko, bilangin natin ko ilang second sa todong volume. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 seconds ang tinagal niya. Okay. Subscribe to Phoenix Emer. You can learn what you wanted to see.